Hello guys. Ay guys. So, nagkaligo na ako, nakabihis na ako at lahat-lahat. Kasi punta na sana kami sa sa hospital. So, yun guys, hindi na lang kami magpunta doon. Let's see kung baka mamaya kung anong sabi ng doktor. Kain na lang kami guys. Tapos na akong nagpaligo sa mga alaga ko guys. Tomato, honey. The leftover I have this morning. Yes? Yeah, take it out. That's it. Seafood? No. No, not the seafood. This morning, the one, the small container. So, nagpaligo ako sa mga alaga ko. And then, tapos na. Na-dry na sila. Dito na sila sa loob. Kasi usually, hindi ako guys, palabas magpapasok sa kanila kapag madali. Pero mabilis sila ngayong na dry kasi wala sila masyadong busok. So, yan. Can you take it to your own thing? What all things? That's very easy. Two, and take them all. Kailangan niyang You need only two? That's all. Eat your food. I can do the hot dogs. Eat your food. Eat your food so you can put tomato in there. Why is such a little water? Because you can, when it's boiled, it's easy to flip-flop. Dago, sit down. I'll call you when it's done. Meron akong kangkong doon, ready to harvest na. But that's good with sinigang ba? Kaso, I want to buy shrimp, like a fresh wild-caught shrimp. To do shrimp sinigang. Kasi that's really good with that. And also, pero I'm not going out, guys. I like staying home. Naka-stay home lang tayo, guys. Ito yung ating How Ha? long you put this? 50 seconds. 50? Yeah. You want broccoli ramen? Always. So yun guys, umalis na siya. Antayo na lang dito. At kaloka. Si Tami na sa kapatid niya. Kasi pag may maramdaman talaga guys, kaunting sakit, kaunting kirot, kaunting galawan na may kirot. Murag yun siyang bata guys. Parang yun siyang baby. Para siyang bata talaga. Hindi siya maka sa sakit, hindi niya makontrol yung sakit, hindi niya makontrol yung sarili niya. So parang very siya, yung parang malala pa sa ina. Kasi yung ina mabuti pa yung ina niya is siya ng pain. Pero ito talaga kapatid ni Tami guys. Pang-apat na ito na surgery guys na talagang kidney issue. Yung kidney lang is may bato. First, sabi na, ay nakuha ko yung bato. Few weeks later, may naramdaman na naman. Marami na namang bato. And then this time, pang-apat na, sabi pa ng doktor, I will do better this time. O, saan ka maghanap ng doktor? Bakit hindi mo yung maayos yung trabaho mo? Hindi talaga nakuha guys. Parang, I think pinag-eksperimentuhan itong kapatid ni Tami talaga. As in. Na kaya si Tami galit na galit guys kanina, na guys, nagyaw-yaw na guys, yung bibig guys puro na if kasi pati yung kapatid na babae andun ngayon doon. And sabi pa over drama paminsan maramdaman ba ng kapatid, over drama. Pero hindi talaga siya makatake ng sakit yung kapatid, pero i-over niya ba. So kaya doktor agad. So, kaya itong mga kapatid, sila na lang tatlo. So, aligaga. Bunso pa naman nila. Aligaga. And then, pihikan sa pagkain. Ayaw kumain. And then, pag may, tawag nito, kapag may problema siya sa kidney, 'di ba? May problema din siya sa sugar, guys. Grabe.
So, ngayon, kahit wala siyang kain-kain, ang taas ng sugar. Alam niyo bakit, guys? Ang tubig niya, guys, hindi tubig. Soda, Coke, ginger ale, ganyan, ginger ale, ganyan yung mga iniinom niya. So, kaya, yun, sabi ko kay Tami, can you please, sabihin mo sa kapatid mo na hindi nakakain o hindi iinom ng soda. I-try niya yung tubig-tubig. Umaga, guys, magsoda, guys. Umaga, lalo na kapag nainitan siya, natulog, umagang-umaga pagising niya, paningot na siya, guys. Coke. Naghanap ng Coke. Saan ka maghanap ng taong ganyan? Kaya sabi ko sa kanya itong, uy, alam niyo, maawa ako sa kapatid niya, maglagot ka, na maluoy ka, na hindi jud ka kabaluon sa imong gibati. No? So, iwan ko na lang. So, kahapon, grabe yung sakit niya. Sabi pa niya, ay, hindi man ako kasi ang doktor wala, busy ang mga doktor. Sabi ko, on call mo na sila, Wala na coffee diri. Ito hindi na namin ginagamit. Pangit kasi siya. Mabait po ako ngayon, mabait. Guys, ganyan talaga yung buhay ni Tommy, guys. Oh. He is home and he got a lot of meat. He got meat. He got me tiny lobster. You don't know how to cook. What do you have on I cook? Han, you don't know how to cook. I taught you how to cook. What are you kidding me? Seriously? You don't know how to cook pork? Everything is tough when you cook. That is not true. You know it. Okay, eat na. I'm gonna hit the pasta, ha? Nah. Freaking pasta, no seafood. I give it up. So, kaluka, guys. Ang daming binili. Ay, tomorrow. Nako. Yeah, my son is still waiting to see. Yes. Lamb. I don't understand. You know, we have lamb in the freezer, too. Uh-oh, no water in the stove. So, kailangan ko siyang ilagay sa bag bago ilagay sa refrigerator. Kasi pangit ang mga karne na ilagay sa ref na ganito. Yung mga basa-basa sa puwet ng adoy, naku, Tami. Ito na naman. Ito siya, seafood. Okay lang to. Ito. Ganyan niya siya. Alas 10 na. Naay pagkaon diha. Palutuon pa jud ta. Tami. Nilagay ko na sa freezer yung lobster na sobrang liit. Very tiny man, Han. Yeah. You have to stop buying, Han, because you think I like, because everything I like. Huh? I don't think you like it. I know you like it. Yeah, but you have to stop it because like it's so many you got. You got a lot of food. It's hard to lose weight in this house. And then natin the ziploc. Crazy husband I have. Can't control himself. You need to buy a lot. Like, buy. Buy. Yeah, all this. Sleepy na ako. 10 o'clock na. Karoon pa lang luto. Talaga ay burger. Talaga sa amin. Burger. Mahilig talaga sa burger. Lutuin ko ito lahat sa grill. Tomorrow. Sobrang dark ngayon dito sa bahay pero kita-kita pa rin tayo na. Ganyan kasi itong camera, ang ganda. So, matulog na tayo. Kasi bukas babalik na naman daw siya sa hospital. Sabi ko, hindi naman kailangan ibibisit yung kapatid mo na buong araw, buong gabi. Hindi naman yan yung katulad ng ina niya pa. Na bantay-bantay ko the whole freaking time. No. Iba kasi sitwasyon, matanda yung isa. Sabi ko sa kanya, okay naman yan
Huwag mo nang bantayan ng bantayan. Parang yung bata. I love, it's very dark in here but the camera is still collecting nice. Yeah. Ah, nice. Good night. Oh, say. Night. Good night, you. Go sleep. Hi, guys. Hi, guys.